Ano? Pagwis! Gutom na? Ha? Halika na, kakain ka na. Ayun mga kasinag, umuwi si Bagwis. Gutom nga. May daga pa naman ako dito, kaso napakaliit. Halos wala akong nahuli. Hindi kaya ako nakapagtaan gabi sa trap sa daga. Gabi na kasi kami nakauwi mga kasinag, kaya ako hindi nakapagtaan trap sa daga kagabi. Kaya na daga dito, ito lang. Pwede na ito. Hindi lang malipasan ng gutom si Bagwis. Bagwis! Ayun o. Ay, gutom na talaga. Halika dito. Masama ito mga kasinag, makawala pa itong daga na ito. Liit-liit pati. Mabilis sigurado ito, baka hindi niya abutin ito. Bunga-bungayin muna natin kasi mabilis eh. Medyo tinubog ko muna tubig mga kasinag kasi mali talaga ito. Na hindi niya mahahabol ito. Ay napakabagal pa ni Bagwis. Kung malaki sana ito. Bagwis! Halika na. Apa baba na dyan? Oh, Bagwis. Kung pansin nyo mga kasinag, wala na yung kamalig dyan, nagiba. Tapos yung dapuan ni Bagwis dito na lamisa. Kasi yung lamisa na pinapakainan ko, ang ginamit muna namin para andamyo dun sa pinapagawa kong bahay. Hindi na kami nagawa ng andamyo. Ginamit doon kasi kinulang ako ng materialis na mga kahoy. Kaya para makatipid, yung lamisa lang ang ginamit namin. Dila namin dun. Bagwis! Kasi tagal naman bumaba ni Bagwis. Bagwis! Halika na, ito na. Medyo naaalangan na siya kasi wala na siyang dapuan mga kasinag. Wala na kasi yung lamisa na pinapatungan niya. Nagawan ko lang ulit siya dito sa susunod araw. Ito na. Hindi ka na. Galingan mo ha. Oh, yan oh. Yan oh. Ayan na, ayan na. Oh.
Yan na, oh. Yan na. Yan na. Dali, dali, dali. Uy, yun. Huli. Kala ko makakatakas pa. Kala ko makakatakas pa mga kasinag. Tutulungan ko na sana maghuli si Bagwis. Banatan mo na yan. Opo. Abo. Sige na, kainan mo na yan. Tagkalagad ang ulo. Binatan mo agad ang ulo ah. Ano yun? Ano nakita mo? Ha? Hindi mo itindihin yun. Nandito ako sa tabi mo. Hayaan mo yun. Kalabaw yung kalabaw. Saan ka naman ang galing palan, ha? Bagwis, maghapon wala ka? Hindi ka umuwi kahapon? Ha? Saan ka galing? Kahapon kasi mga kasinag, punta kami sa bayan ng Siruma kasi may inasikaso si Mrs. Tinanong ko yung mga bata kung umuwi ito si Bagus kahapon. Hindi pala ito umuwi. Kahit huni, wala daw silang narinig dito. Ngayon lang daw ito umuwi, ngayong umaga lang ito umuwi, kaya ngayon ko lang napakain. Saka kahapon dumating kami, medyo madilim na, kaya hindi ako nakapagtaan ng trap sa daga. Ito lang stock ko na ito. Mamaya siguraduhin ko naman kasi nagmataan naman ako ng trap sa daga. Sana makahuli tayo ng marami-rami para may stock tayo. Kasi sa mga stock ko, ito lang naiwan dito. Itong isang maliit na yan. Madami pala nagko-comment dyan na magbili daw ako ng ng puting daga. Mga kasinag, wala po ako mapagbibilhan dito ng puting daga kasi ang bayan ng Siruma walang mga pit shop dito. Kami ang bayan ng huling bayan ng Camarines Sur. Nasa dulo kayo mga kasinag ng Camarines Sur. Kung ako nga'y taga Del Gallego, boundary ako ng Camarines Sur. Ang Siruma naman ay dulo, nasa dulo, kaya walang mga pit shop dito. Kahit veterinarian mga kasinag, wala dito eh. Kaya hindi ko mapaturok pa ng vitamin C magayon. Kaya napakahirap dito, lalo yung mga sinasuggest nyo na mag-alaga ng puting daga, maghanap ng puting daga. Wala akong makukuha dito mga kasinag.
Kung mahanap naman ako noon, pupunta pa ako ng Naga City, magbabiyahe pa ako ng 4 na oras. Ganon kalayo mga kasinag ang babiyahihan ko. Ano, ubos mo na? Ha? Ubos na? Ay kulang. Okay na yan, basta hindi ka nalipasan ng gutom, ano? Kaya hayaan nyo sa mga susunod mga kasinag at pilitin natin na makahanap ng puting daga para makapagparami tayo. Saka ito si Bagwis mga kasinag, huwag kayo mag-alala. Hindi ko naman po pinapabayaan si Bagwis. Ay, naalagaan ko to. May time ito mga kasinag na pinapakain ko si Bagwis, hindi ko na ibinibidyo. Hindi ko na pinapakita sa inyo. Pag minsan sa umaga, iblinag ko siya, ibinidyo ko siyang hindi kumain. Pero mga hapon nun or tanghali, gumagawa naman po akong paraan para mapakain yan si Bagwis. Ano, saan ka na pupunta? Opo, tapos ka kumain. Wala na ako ibibigay sa'yo. Itong ano, pinanghuli ko ng daga mga kasinag, binababad ko lang ito sa tubig. Yan, umabad ko lang yan dyan para mawala yung amoy ng daga. Ayan o. Binabad ko lang yung pinanghuli natin ng pagkain mo. Opo. Ayan naman kasinag, nakita nyo naman si Bagwis. Muli ko naman kayong na-update. Ano, kulang ba yung kinain mo? Bawi ka na lang ulit. At least hindi ka nalipasan ng gutom. Maghanap ka ng ano mo, ng makakain, dagdag sa kinain mo, maghanap ka. Opo. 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 Ayun mga kasinag, sa lahat pala ng ating viewers, subscribers, maraming salamat po. Shoutout pala kay Idol ko Pinuhan, kay Mr. Kinsander Japan, Mr. Binigalang, Mr. Domingo Sandico, Idol ko Pinuhan, shoutout po. Shoutout sa kanyang alaga na sila Wiswis, si Waki, si Waki Abayong, yung bumalik na nauwak niya. Sana magpatuloy na rin ang kanyang pag-angat ng YouTube channel, ang kanyang mga viewers. Shoutout sa iyo Idol. Shoutout din kay Odot TV Moto Vlog, kay Rex TV. Suportahan niyo mga kasinaga, Rex TV. Huwag niyo sanang kalimutan. Sino pa ba? Alejandro Coracha Damaster, Swig TV Official. Ayan pa na si Bagwis mga kasinag. Opo. Kulang yung kinain mo? Kulang ba baby Bagwis? Opo. Nahanap ko muna pagkain mo. Ganap ka ha.
Ayun mga kasinag, iwan natin si Bagwis. Naaalis na lang yan. Naghahanap din ng pagkain niya. Kasi mag-aasikaso muna ko ang asikasuhin ko ngayon. Kasi hindi ko pa alam mga kasinag kung magpahatid naman si Mrs. sa bahay ng Sir Roma. Gawa ng may orientation sila ngayon. Kung hindi naman sa bahay ng Sir Roma, ayusin ko muna itong mga gawain ko dito. Magpakain muna akong baboy. Yung mga alaga ko, pakainin ko na. Yung mga asikasuhin namin. Maagaps kasi sila Mrs. ngayon mga kasi nag-aalis. Ito yung manok ko pala oh. Alam niyo mga kasi dadalawang napisa sa laga kong manok. Kasi dito naman si Mrs. Bakong gising. Good morning. Ayaw pong humarap sa camera. Ito naman yung alaga ako. Si Kwakwak at si Kwik-Kwik. Ayan. Halo na kayo. Diba? Oh. Mga bali ng bakbak mo. Tumalit ka kasi. Mga bali ka kasi. Tumalit ka kasi. Gusto kasi ito pag nakain mo kasi may tubig. Tubig kasi ang gusto niyan pag kumakain. Di ba ang cute ng alaga ko mga kasinag? Ayan mga kasinag, lipat ko naman si Magayon. Puntahan natin doon. Namatayin kami. May baba ako na si Gansa-Gansa na laga ko. Ang pangalan niya mga kasinag ay Kwakwak at Kwik-Kwik. Di ba? Ang galing ng pangalan. Si Kwakwak at si Kwik-Kwik. Yun ang tawag ko sa kanila. Si Bagwis andun pa rin. Hindi pa rin naalis dun. Update muna sa aking bahay mga kasinag. Ito pa rin. Di ba? Ayan. Pagpasok mo dito. Susunod araw bubuhusan namin ng haligi nito mga kasinag. Pakabuhos ng haligi. Tapos pag matigas yung haligi, sunod naman namin yung biga. Kasi papalagyan ko pa yan ng isang haligi dito sa gitna. Yung kakabitan ng biga mga kasinag. Kasi maglalagay ng biga na pakrus dito eh. Pagkatapos ng buhusan lahat ng haligi na yan, mapagawa na akong isang dito haligi. Ayan pala mga kasinag. Kaya mga kasinag, maraming salamat sa lahat ng inyong suporta. Sa walang sawang pagtangkilik nyo ng aming YouTube channel. Maraming salamat po. Mga kasinag, huwag nyo skip ang ads alang-alang sa amin ni Bagwis. Para mapatapos ko na ito mga kasinag, itong bahay na ito. Para pag nagsama ang panahon, lumakas ang panahon dito sa amin, hindi na kayo mag-evacuate. Dito na lang. Kasi mataas naman itong lugar na ito mataas naman itong lugar ito kumpara doon sa bahay na tutulugan namin na yun. Pag bumaha kasi mga kasinag, naabot ng tubig yung ilalim nun. Kaya ito naman ang ginawa ko, papatambakan ko pa ito. Mataas ang tambak nito mga kasinag.
para pag nag bagyo okay naman kami dito, safe na safe. Di ba? Ilipat ko muna si Magayon. Pero si Bagwis andito pa rin. Ayan, kinulang sa pagkain. Andun sa bubong ng kamalig mga kasinag. Hayaan na muna natin yan si Bagwis dyan. Ilipat ko muna si Magayon mga sinag. Good morning. Ano? Ha? Busog pa ba at hindi pa bumabangon? Tanghali na? Magayon. Ayan na, bumangon na. Very good na yan. Manunuag na naman. Ayaw ko ng ganyan, ha? Maglalambing na lang mga kasinag. Manunuag pa. Ayan mga kasinag, saan ka ba pupunta? Sige na, kabanti ka dito. Dali. Grabe ka sa sabidan. Nagparsabid ka na palan. Yan, sabsab ko muna dyan. Alisin ko yung tali mo. Grabe Yan ka lang. Huwag kayo sunod, doon ka lang. Nauhaw ka? Ha? Ayan si Magayon mga kasinag, umiinom ng tubig. Nauhaw. Halika na. Dito. Halika dito. Halika dito. Dito ka, dito. Ay matubog, agang-aga tumubog. Agap naman ang panligo nito. Agap na ligo ni Magayon mga kasinag. Ayun na Kala ko iinom lang, tumubog na. Ito Magayon tali ko lang dito. Tumubog na siya Nagpa-press ko ngayong umaga. Yun lang, wala akong kahoy na matatalian. Ito. Iniwan ko naman si Magayon dun mga kasinag. Nakatubog pa naman. Tinali ko lang dun. Kumain na lang siya maya. At pag nakita ko yun mga kasinag na medyo gutom naman, ilipat ko naman dyan sa may lugar dyan. Kasi madamo dito Hindi ko naman ililipat. Ayan si Bagwis. Nabitin si Bagwis doon sa daga na pagkain niya. Nasaan na yun? Ayan na mga kasinag si Bagwis sa taas ng niyog. Hanap na mo na ang dagdag doon sa kinain mo. Maghanap ka mo ng pagkain. Opo. Hanap na muna. Opo. Ayan mga kasinag, sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Hanggang dito lang mga kasinag. Bye bye.